girl. You always can wait. Just let Ron rock. Gusto ko lang malalaman kung ano bang dapat gawin. Nakalimutan ko talaga siya. Yung naghukay ako, nakita ako. Uy, hala. Like my finger you're gonna bite off. Good morning, Philippines! Good morning! Good morning! Nakapag ano na tayo, sinuot ko lang tong mga maduduming damit na nasuot ko na. Last repeat na ito. Kasi magkakat ako ng buhok ng ano guys, ng dalawa kong alaga. I don't know kung sino yung uunahin ko. Si Roxy, si Misty, hindi ko alam. Pero yung pinaka-struggle ko talaga. Anyway, good morning everything family. Saturday ngayon. And hindi ako pupunta sa isang bahay. So, ngayon, ang balita, kahapon sa hapon, yung kapatid ni Tami, nag-decide, nagpunta sa isang bahay. So, ngayon, hindi ni Tami alam kung anong plano. So, doon sila natulog, guys. Doon sila natulog. So, hindi niya alam kung saan sila, kailan siya uuwi. Kasi, you know, doon yung kapatid, naglilinis. So, ngayon, sabi ko, hindi ako pupunta doon. So, ngayon, hihintayin ko na lang si Tami, aalagaan ko, ililinisin ko tong mga dalawa kasi ang taas na ng buhok ni Roxy. So, ang taas na ng ni Roxy, kailangan ng ikat. Dito tayo mag-cut. Okay, you behave yourself, ha? So, guys, struggle talaga ito, guys, kapag mag-cut ng buhok. Nahihirapan ako kapag mag-cut ng buhok. Si Misty, it's a good girl. Kasi she's always a good girl. She always let me, right, baby? You always, mama, Leika, you here? Misty, Roxy, don't hide from me. Don't hide, baby. Ang saya ng ano ko, guys. Halaman. / halaman ni mama. Ni mother-in-law. So, ngayon, hindi ko alam kung kailan uuwi si Tami. Hindi muna ako naliligo kasi unahin ko muna. I think unahin ko si Roxy. But anyway, guys, mag-time-lapse tayo kasi struggle talaga itong si Roxy, guys. Okay? Misty, move. Move for now. Good girl. Good girl, baby. No. No, not done yet. Come. So I'm going to be in the Dallas area, Frisco area, somewhere that's more like a city. Well, their homes creep me out. It kind of just looks like a big bird. Be a good girl. Stay put over there. Stay. Stay, huh? Okay, no. Put your foot down. Put your foot down. Come here. I'm not hot. Come over here. Come closer. So the next place that popped up on Dawn's listing is Turnkey. Good girl. Hold on. Hold on. See, Mama, what are you doing to my hair? Why are you cutting everything, huh? Why? Why, Mama? Not done yet. Not done yet. Come. Come here. Closer. Roxy, good girl. Be a good girl to Mama. Good girl. Come here. I'm not done in the other side. I'm not gonna go into that way. Okay, stay, huh? Okay, hold on, stay. Stay. Roxy, come, stay. Closer.
Good girl, like that. Hi guys. Oh my god, nalubat. And grabe, kanina pa to guys, umaga guys. Yung tiyan ko sumakit. Pang ilang beses ko na tong takbo. Pang ilang beses ko na tong takbo sa ano, pang-apat na I think. And masakit na guys, masakit na. Wait. Saging tayo para kasi kanina pa to ba, stomach pain, may pag yung tiyan ko guys, may something. Kasi sakit talaga siya. Hindi pa ako tapos kay Roxy. 2 paa na lang. Ang hirap ni Roxy mag-ano guys, ialagaan. Ang hirap talaga. Yung kuko niya sobrang taas na hindi kumakat. Pag andito na si Tammy, I have to ask for help. Kasi she really need it. Kasi nag-twist na yung ano niya. Naawa na ako. Masakit yan guys. Makatulong daw itong banana kapag may ano ka, diarrhea. Hindi pa ako tapos. Si Misty, maganda yung anuhin kasi ano siya hindi siya katulad kay Roxy. Si Roxy sobrang ticklish. Hawakan mo lang yung buhok na sa paa niya. Magano na parang kabayo. Nakakagalit pero isipin mo na lang, ay, anak ko to. Roxy, come. Okay, Misty, you're next. Don't worry. She's excited, guys, always. You're the excited one here. Come here, Roxy. I'm not done. Misty, you're next. You can wait. You're a good girl. You always can wait. Just let go and rock. Let go rock. I'm not done. Mountain high, no, I'm not done. I said I'm not done. Yung isa naghihintay sa likuran. Come here. Okay, you wait. Okay. I'm trying to help you. You know that. Because you're struggling with your foot here. Come here. Stay. What is it, Habs? What are you crying, Habs? Habs, what are you crying? You're done? Come here. Closer. Roxy, come. Closer to Mama. Be a good girl. Okay, stay. Come here, Roxy. Stay like that. Stay. Okay, Misty's turn. Misty, come here. It's your turn, baby. Okay. It's Misty. Come here. Oh, it's your turn, Lala. Which one I'm gonna go first? Which foot? This foot? This foot first. How about the other one? This one too? Okay, I'm gonna do this. Okay, I'm gonna do it all. Okay? I'll do it. I'm gonna do it all, baby. Oh, you're the good girl. I know you are the good girl. Yes. This is done. No problem. I know you love Mama. You do. On this floor. Okay, hold on. Good girl. Hold on. You're such a good girl. That's a good girl. Mama's gonna go out with Misty. We're gonna go down with Miss, right? Yeah, we're gonna go out with me.
yun guys, ito yung makalat na ano. Hindi ko nagamit yung machine kasi hindi okay, hindi siya magandang gamitin kasi hindi hindi nagkakat ng buhok. So ngayon ito yung kay Roxy. Ito yung kay Misty hanggang dito lang. So yan, so ngayon I have to pick it up. Ilagay natin sa cellophane and then i-vacuum. So, yun, napagod ako. And then after this, maliligo ako. And yun, i-wash ko lang ito kasi marami ng buhok. Hindi tumatawag si Tami kasi busy yun. Basta may kapatid. Kasi kapag andun sa bahay yung kapatid nila, busy sila sa paglilinis. Pati si Mister na dadamay. So, yun. Okay lang yan. So, yun. Oh, hindi na. Patay. Hindi nagpaano. Tumawag talaga. Hello? Hi. How much of a life did you have in the first place? You guys eat lunch? Oh, yeah. Basa pa yung buhok ko. Oh God, basa. Bino-blow dry ko siya pero hindi talaga yung totally blow dry. So anyway, tumawag si Tami, di ba? Hindi pa niya alam kung kailan siya uuwi. I mean, uwi siya ngayong araw pero hindi niya alam kung anong oras. Napagod ako sa kaka-cut ng buhok ni Roxy. Eh, may nagsasabi sa inyo ba na hindi ba kailangan i-wash ng ang rice ng ilang bisis, 2 bisis lang daw. Alam ko noon yung mama at papa ko, ganun din, 2 bisis maghugas. Kasi yun, dito kasi, iwan ko, kasi yung biyanan ko, pati si Tami, natuto yan dahil sa ina niya. Mag-wash ng rice hanggang wala ng puti. Yung talagang clean na yung tubig. Like, good. Yung wala ng as in clear na yung tubig. Hindi ko magits ha. Sabi pa nila, hugaw daw yung puti. So, kaya, hugas yun. Talaga yun. Yung pagkakilala ko na biyanan. Kasi guys, yun si biyanan, maghuhugas lang yun ng rice kapag gagawa sila ng Spanish rice. So, yun lang yung time na yan. So, makikita ko talagang isa-isahin niya yung na walang itim yung rice. Kasi, di ba, sometimes may bato, di ba, paminsan, at saka may itim yung rice. So, kunin talaga niya yun. At hugasan niya ng hugasan. Buo na naman. Ganun ba? So, sabi ko, bakit guys? Sabi nila, hugaw daw yun. Ito, akala ko mamamatay siya. At saka, iwan ko, akala ko talaga mamamatay siya. Pero, nabubuhay naman. Kasi nandito siya, naarawan siya. And then, ito naman, yung bulaklak. Ito siya ang pangit. Kailangan kong Ito naman, okay lang naman siya. Tumaas na konti. Kasi nakikita ko na siya dito. May na siya dito. Nung pagtanim ko dito, wala itong tumaas siya dito. Ito, hindi ko alam kung bakit yung mga dahon is namamatay. And meron namang bagong tubo. At ito yung galing dito na tinatransfer ko dito. Itong ivy ko, ang saya niya, Look, tumaas na talaga siya. Ni-rotate ko lang yung ito kasi yung hindi siya tumaas. So, rotate para maarawan yung sa kabila. Ganon. And ito, lumago din siya. Look, lumago. Ang daming Inano ko siya, parang nilagay ko sa taas kasi naghahang siya dito ba? Dito, naghahang. At itong si Dimples, palaging inaabot ni Dimples. Iwan ko kung bakit talaga inaabot niya. Gusto niyang kainin. Yun siya, gustong kainin ni Dimples. And, alin pa ba yung andito? Look, andito. Ito, iwan ko, hindi masyadong lumago. Yun, ang pangit pala siya, Pangit pala yan. Akala ko maganda, pangit pala. Dito, masaya na siya, look. Masaya dahil, alam nating masaya dahil
May lumabas na bulaklak. Masaya siya. So, yun. Kahapon ko lang ito tinubigan. Oh my God, it's 5 o'clock. So, ngayon, nag-iisip ako kung ano yung ipakain ko sa asawa ko. Wala kaming pagkain, hindi ako nagluluto. I'm not going to eat dinner. Anyway, so, maghanap tayo sa basement kung anong kukuha natin pwedeng lutuin, ganun. Hold on. What can I do? What can I do? What? Oh, guys. Yung nag-start yung COVID last year, diba? So, maybe March, April, nagluluto ako ng pork. Niluluto ko yung pork. You know, luto na yung pork. And dinilagay ko sa freezer. Nakalimutan ko siya. So, ano ba? Hindi ba siya na guys? Ngayon na tayo, Feb na ngayon. Hindi ba siya masisira? Bukas na ako magluto kasi wala akong makita dito. So, masisira ba siya, guys? Kasi nagtataka na ako eh. Hala namamatay siya sa ginaw, guys. I think I'm going to put water here. I'm going to put water. So, yun. And, andun pa siya, guys. I don't know kung masisira ba siya or what. Hindi ko alam. Kaya hindi ko siya kinakain. Lutong-luto siya, guys. Kasi talagang niluto ko siya. So yun lang. Gusto ko lang malalaman kung ano bang dapat gawin. Nakalimutan ko talaga siya. Yung naghukay ako, nakita ako. Uy, hala. Last year ko pa to niluto ba nung yung nag-start yung COVID. So, let me know, guys, kung anong gagawin. Pwede ba siya ipakain sa aso or pwede ba sa amin? Hindi ko alam. Maliit, konti lang siya. Hindi siya marami. Dad is coming, but he's almost here. Okay, there's no more hair in front of your eyes. And I cut some of the hair. It's kind of like patchy because I use the scissor. So you guys are groomed. The next thing is your kuko. Yung mga kuko ninyo ang taas. Tush. Hala. Somebody's here. You stay there. You stay. You stay. Pizza daw binili niya, pero sabi niya, alam daw niya yung feeling ko, hindi pizza. Ano ba yung feeling ko? Ang dami na palang mail sa bahay. Our insurance is here. Because yung insurance na pinadala nila sa amin is wrong. It's not, I want to watch a movie and something wrong. I cannot watch. I don't understand. I want to watch a movie and I cannot even do it because seems like you unplug the thing. So you know my favorite Chinese? It's amazing. The fish you don't eat. You like it so much. I like it so much, hon. Oh my God. There's still fish he doesn't eat. The rice. Oh my God. There's a lot of food. And he doesn't touch. Ang paborito ko talaga sa Chinese is, tawag nito, chicken with broccoli. Look, alam talaga niya. Alam na alam. I brought you some ham. I brought you ham. I just give him a lot of food. Actually, almost 49. 48. Look how crazy you can watch. Hmm? Look at his face. Mm-hmm. Did you see I cut them? Cut their hair? Like my finger you're gonna bite off. So you don't try and bite my finger off. That's it, honey. I got a dimple in something. Where's Dimples? Right there. He doesn't come. This is it, last. Last. Hobbs is coming. Hobbs. You had yours.
So, yun. Napagod si Tami, guys. Kasi ano yan siya eh. Usually, na ano daw sila. Sabi pa niya, doon daw sila sa basement kanina. Naghakot ng gamit. Ganon. So, napagod siya. Sumakit yung likod. Sabi ko, bakit naman naghakot ka ng mabigat? So, salamat guys sa panonood. I-end ko na tong vlog. Dito na lang muna tayo. Next time. Bukas na lang. Kita-kits tayo bukas. Good night. Thank you for watching. Bye. Good night.